Guluhan ako sa sinasabi ng tao na ang taba gustong pumayat, tas ang payat gustong tumaba. Ba't ako gusto kita, tas ikaw gusto mo iba? Alam mo pre, nagsiselos ako sa kanilang dalawa. Pero di ko na sinasabi. Kasi hanggang kaibigan lang naman yung turing niya sa akin. Matapang ka? Gusto mong pumatay ng tao? Sige, tuturuan kita pumatay. Mahalin mo yung tao tapos iwan mo. Sa bawat saglit. Alam mo yung masakit? Yung gustong-gusto mong kausap yung isang tao, pero siya mismo ramdam mo na hindi interesado sa'yo. Alam nyo ba guys yung feeling ng inuubo ka lang at sinisipon, coronavirus na agad? Hindi ba pwedeng naulanan, naarawan, nasaktan kasi hindi iningatan? Sa bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam. Pen, di sarapin. Yang kachat mo ngayon, iiwan ka rin. Bakit kaya paulit-ulit tayo nahuhulog sa taong paulit-ulit din tayong dinudurog? Bakit kaya kahit sobrang sakit na nung pinaparamdam nila, hindi pa rin natin sila kayang mawala? Bakit kaya patuloy pa rin natin pinaglalaban yung taong matagal na tayong sinukuan? Bakit kaya pinipilit pa rin natin kumapit sa kamay nilang pinipilit ng bumitaw? Bakit kaya patuloy pa rin kitang pinapangarap kahit alam kong sa huli, mawawala rin yung ako at ikaw? Ganon siguro talaga, kapag mahal mo, lalaban ka. Kahit alam mong sa huli, talo ka. Kung di rin tayo sa huli, awatin mo. Alam niyo yung masakit sa lahat. Tayo na nga yung pinagpalit. Tayo pa rin yung nagmukhang nanakit. At higit sa lahat, tayo na nga yung iniwan. Tayo pa din yung may kasalanan.